Hello guys, welcome back again to my channel, Filipina living in Italy with my family. Okay, today ref raid tayo. Ang usong-usong ngayon, ref raid. Habang maingay ang aking mga anak. So, bago lahat, pagpamahuli ang lahat, umpisahan na natin. Ref raid. Anyways, dalawang ref namin. So, kita ko itong una. Hindi naman sa pag-iabang sa mga disclaimer. Yan. At saka yung nandun. Yun. Yan. Yun. Okay. Ayan. Umpisahan natin dito. Ayan, makikita nyo naman. Puro gamot. Sa ubo dahil winter, mas maraming gamot sa ubo. Ayan, may Physolon. Ayan. Cheese. Gamot na naman. Palaman. At yung mga merienda ng kids. Ito kay Giuseppe to. Yung Frulato Biologico. Which is Biologico. Bio, fruits. Ketchup. Yan. At ano nga ito? Alak ng aking habi. Again. Sorry sa aking outfit. Ginaw na ginaw lang. Ayan. So, tapos tayo dyan. Naman tayo sa taas. Yan. Wala kang tagahawak guys Well, hindi pa ang ating YouTube, kaya wala pa tayong tagahawak ng camera. So, yan, bitahan natin sa taas. So, cheese. Yan. Cheese. Cheese na matigas. Formaggio. Tortellini. Para kay Giuseppe yan at sa mga bata, mahilig sila dyan. Ang laman yan ay prosciutto. Yan. Normally, pero usually si Giuseppe ang kumakain ito para sa kanyang lunch and dinner. So, prosciutto. Again, prosciutto at cheese na naman. Yan, cheese. Of course, di mawawala ang salad. Kids' favorite salad. Hindi natitirang tortellini. Another cheese. Dahil mahilig kami sa cheese. Okay. Second layer, third layer. Ito tayo mga kabagang. Gordon blue. Mabilis ang pagluluto lang yan. Yan. Pancetta. Hotdog again. Yan. Gamot ulit. Sa ubo. Okay. Ayan. Spray cream para sa aming parang gerber, ganun. Pero normally si Victoria ang kumakain nito. She likes it very much. Yogurt again sa mga bata. Yan. Baba. Ito pala. Hindi ko na nilagay sa freezer kasi mamayang gabi ay lulutuin ko naman ito. So hindi lang talaga ako handang-handa para sa ref raid na to. And then, ano ito natitira? Okay. Dessert. Hotdog again. Healthy living Healthy living. Hindi masyado.
At cheese again. So, yung sa chiller naman, ayan. Vegetable. Tsaka lemon. So, yun lang. Diyan sa baba. Naman tayo sa baba ng freezer. Makikita nyo yan. Ice cream. Frozen na vegetable. Ayan. Fish. Fish yan. Sarap to. Bastoncino. Ayan. Di ba wala ang ice kahit sobrang lamig. Okay. Maba tayo sa second layer. Ice cream. My fave. Another, ito naman, vegetable ulit. Minestrone. Karne. At giniling. Meron din yatang fries doon. Medyo lang, healthy lifestyle. French fries. Another vegetable na frozen. So, yan yung mga mabilis ang pagluluto. Dahil 3 ang aking anak, so kailangan talaga laging mabilis ang pagluluto.